Una is tatawanan is peanuts. Tayo ko. Itong kalamig, ipaningotin ko. 2,000 years Hey, later. what's up mga kabingka? For this video mga kabingka, natakaroon diri sa may Huna subdivision ng Dakbayan sa Durian. So atong atuon mga kabingka, isa sa lamian nga pizza, no? Na kayo na diskubrihan diri nga pizza mga kabingka. So atuon na to na mga kabingka. So panikon ninyo. Tara, mga unta. Let's go. Okay mga kabingka, so welcome back sa aking YouTube channel, Facebook and TikTok mga kabingka. So nanata diri sa tong portion na mukbang food review mga kabingka. Ang pangalan diyan ay Slice and Base mga kabingka. So tilawan na to ning ilang pizza mga kabingka. So let's do this. Pizza. Una is tatawanan is peanuts. Ngay yung daw nila itong murag sa tawanan eh kanyang murag o lubate. Pero hindi ko siya lubate ha. Peanuts murag na siya kalubate. Kunin lang sauce. So nilang pizza. Talaga. Pwede ko nagmahay nga ni adto ko din dapitang mga kabingka, no? The best in ilang pizza nga is peanuts. First time ko matilaw nga nani nga klase nga pizza nga is peanuts. Ako di lang sauce nga delicious. Worth it dito ang kuha na niya pizzahan. Isa na itong video. Best. Panalo 10 over 10.
Ano yun? Tawag na margarita. Medyo kamaya ng kuan dere. Pizza. Actually, nakita na ko ni sila sa TikTok, no? Kanya, kung muabot mo ning lugar bitaw mga kabingka, kuan kanang sa tawagan na kanang halos tanawon mo ba nga kuan siguro kayo diri kanang sa tawagan na kanang okay kay diri di ba dili sasaw di para nang uban nga mga maato ka mga pandagan di tao diri kay okay kay pero ang uban man god nagapa-deliver lang din sila, di ba? Pero ang quality gid sa ilang pagkaon nga pizza, di kalidad, no? Lami. Di kamahayan. Actually kani mas lami pa ni ilang pizza kato bitong mas kato mga ilado bitong mga pizza house. Mas lami pa nilang kuan dire. Ilang kong istorya kung sa basta ilado nga pizza. Kanang mga iladuhan na nana sila sa mga mall, di lang kong istorya kung sa na basta mas quality o di kalidad ng pizza. Di kamahayan. Kani siya at bang lang ni sa kuan high school o kuan sa si elementary nga high school nga Ateneo. Dalawa na to ning margarita. The best and the best. Ngayon ako na ilang pizza dili makatawa, di makaumay. Kumbaga, ganahan yung balik-balikan yun mo ning kaning pizzahan eh. So, kaya ha, kay tanimot ko. Ito mo sa kalamig, di panimot ko. Ako, mapili juga sa mga pagkaon kayo. Ako, sulti ko sa kamuturan yung mga kabingka, kuan yun, kaning di kalidad, good class yun ilang kuan, kanilang pizza yun. Ang price nila, okay kayo. Kani gila akong pinaka the best kaning spinach ba. Siyempre kuan kanang sa tawag na gulay ba. Spinach pizza. Apple sauce. Panalo. Kung maingon na ni, recommended yun ako sa mga tao yun na mahilig diya o mga pizza lover diya mga kabingka. So, kung sa pa inyong ginanghulat mga kabingka, atak na mo rin napita, no? At bang lang niya sa Ateneo sa elementary o high school. So, see you in next my vlog mga kabingka.
So, ito po si DJ Mars in the place si Bio. Mabushka din. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.